Tapos ito namang out animation, yan naman yung last na animation na gagawin sa picture mo. Ngayon, lagyan na natin ng in animation. Okay po. Haliw kaya ito eh. Sakit pero masarap. Ah! Ikaw pa rin palang hanap-hanap karapat. Click lang po natin itong new. Tapos 16 by 9. Ayan, tapos i-click natin tong media. Papakita ko sa inyo kung ano yung gagamitin natin, guys. Tapos click nyo tong video. Tapos dito sa baba, ito yung gagamitin natin. Kung wala kayo niyan, pwede kayong tumingin sa kanilang store. Ayan, tapos hanapin natin yung kaparehas ko dito na effect. Ayan, itong explosion. So, dinownload ko na siya, guys. Ayan, tapos back lang tayo ulit. Tapos pinutin ulit natin yung itong media. Tapos click natin itong photo. Tapos images. Tapos pili natin itong black. Tapos back natin. Tapos ilagay naman natin yung effect. Click natin tong layer. Tapos sa layer, click natin yung media. Tapos click natin tong video. Ngayon kukunin na natin yun. Ayan, click na natin yan. Tapos yan, pwede nyo siyang palakihin or paliitin. Ayan, play natin. Ayan, ayan yung gagamitin natin ng effect or yung smoky effect. So, click natin yung effect na yan. Tapos click natin yung speed. Ayan, i-adjust lang natin yung speed. Medyo pabibilisin natin ng labas yung effect natin. Tapos check. Click natin tong layer. Tapos sa layer, i-click natin tong media. Tapos click naman natin tong photo. Tapos hanapin nyo dyan yung gusto nyong picture na ilagay. Kasi ako naka-folder kasi. Tapos ayan, ito yung pipiliin ko. Syempre yung logo ko. Tapos, i-adjust lang natin to guys kung saan natin siya gustong palabasin. So, liitan lang natin ng konti. Tapos, yan, adjust ko rin to. Kasi doon lang siya sa ayan. After nitong pagbaksak ng smoky effect, doon ko palalabasin yung logo ko. Ayan, nakita niyo ba guys? So, hahatiin ko yung picture ko, guys. So, sa kabilang part may gusto kong gawin. Sa kabilang part may gusto rin akong gawin. Kaya, hahatiin ko siya dito. Tapos, split at playhead. Ayan, nahati na siya. Tapos, dito sa kabilang part, babawasan ko yung opacity niya. Ayan.
Ayan. Nabawasan na yung opacity niya. Itong in animation, yan yung unang animation na gagawin sa picture mo. At ito namang overall animation, yan naman yung overall na animation sa gagawin sa picture mo. Tapos ito namang out animation, yan naman yung last na animation na gagawin sa picture mo. Ngayon, lagyan na natin ng in animation. Ang pipiliin ko ay yung slide up para pagbaksak ni smoky effect mamaya. Para mag-slide up naman yung logo ko. Ayan, tapos lagyan naman natin ng overall animation. Hanapin natin yung squishing. Ayan. Ayan, nakita nyo? Pagbaksak, ito, lalabas naman yung aking logo. Tapos, ito namang pinutol ko na picture kanina, lagyan din natin ng animation. Ang ilalagay kong animation ay squishing din. Ayan. Ngayon naman maglagay na tayo ng out animation. Ang piliin natin ay yung scale up. Ayan, kasi magtatapos na yung video mo eh. Kasi intro video itong ginawa natin, guys. Ayan, so tingnan nga natin. Ayan, pagbaksak ni smoky effect, lalabas yung aking logo. Tapos, lagyan natin ng effect itong kabilang picture na hinati ko. In animation natin siya ng fade. At i-resize lang natin siya, guys. Ayan, tapos play natin. Boom! Lumabas na yung ating logo. Tapos, lagyan na natin siya ng background music. Ito yung ilalagay ko. Drop it off. Click nyo yung plus sign para ma-add siya. Ayan. So, na-add na siya sa ating video. Ayan. So, simple lang siya, guys, diba? Pero, may dating. Ayan, ganyan lang po gumawa ng simpleng intro with smoky effect. Kaya i-click mo na yung subscribe at ang bell button para like kang updated sa mga tutorial videos ko. Thank you for watching, guys. This is The All I Know. See you sa next vlog ko.